DZRD Sunshine Radio Report! Samantala, TESDA Pangasinan naghahanda para sa World Cafe of Opportunities 2026 sa Agosto 25. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, sa pagpapatuloy ng pagsusulong ng dekalidad na technical vocational education at mas maraming opportunities sa trabaho, nakatakdang isagawa ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang World Cafe of Opportunities 2026 sa darating na August 25. Sa panayam kay TESDA Pangasinan Provincial Director Alvin Turalde, sinabi nito na nakatuon ang naturang programa sa mga industriya ng construction, manufacturing, business process outsourcing o BPO, retail and trades at food industry. Sunshine News Blast! Dito po sa ating World Cafe of Opportunities, actually meron po tayong mga in-invite na 20 na local employers at isang overseas recruitment agency para po makilahok sa ating World Cafe of Opportunities. And idugtong ko na rin po na dito po sa ating gaganaping WCO, nakafocus po tayo sa sektor ng construction, sa manufacturing, sa BPO, retail and trades, tsaka po sa food industry. Ayon kay E. Turalde, layunin ng programa na mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga TVET graduates na makahanap ng trabaho. Inihayag din nito na inimbitahan ng TESDA ang iba't ibang government agencies at pribadong kumpanya upang mag-alok ng iba't iba pang serbisyo at employment opportunities sa mga dadalo. Sunshine News Blast! Of course, ang pinaka-target po natin dito yung mabigyan ng opportunity or chance yung ating mga TVET graduates na makahanap ng trabaho dun sa mga sektor na nabanggit ko. At bukod po dyan sa paghahanap ng or pagbibigay ng opportunity sa ating mga graduates, dun sa mga lalahok po, dahil inaasahan natin marami pong mga tao ang dadalo dyan, hindi lang naman po paghahanap ng trabaho ang ibibigay natin. Meron din po tayong mga in-invite na government agencies such as DSWD, ang Pag-ibig, ang PhilHealth, PSA and SSS. At meron din po tayong mga free services na ibibigay sa mga tao na dadalo. Habang sila po ay naghihintay, meron po tayong barista corner dyan na kung pwede silang kumuha ng mga drinks. Meron tayong free massage, manicure and pedicure. May first aid area din po tayo, tsaka hair cutting. Dagdag pa ni E. Turalde o si PD, bukas ang TESDA Pangasinan sa lahat ng nais makipag-partner sa kanilang mga programa upang mas mapalawak ang paghatid ng serbisyo sa publiko. Inaasahan din ang ahensya na maraming Pangasinense ang makikinabang sa aktibidad, kabilang na ang mga serbisyong iaalok sa ilalim ng TESDA Yakap program. Sunshine News Blast! Very open po tayo dyan, Sir Jay. Sa katunayan, meron na po tayong mga partners na na-invite, yung mga technical vocational institutions natin. Sila po ang may initiative nito na magkaroon tayo ng mga free services. And maisama ko na rin po, baka makalimutan ko, ang ating pong provincial government office will provide hot meals po sa mga dadalo and yung Yakap program for free consultation and medicine. So kumbaga napakaganda po nung ating na-envision dito sa ating World Cafe of Opportunities na talaga pong inaasahan natin na dadaluhan ng ating mga kababayang Pangasinense. Inaanyayahan naman ng TESDA ang publiko, lalo na ang mga kabataan, job seekers at mga nagnanais magkaroon ng bagong kasanayan na makiisa sa World Cafe of Opportunities 2026 sa darating na Agosto 25. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast!